O oh, mga palangga, nagbabalik ang inyong fair lady. So, pag-usapan natin si dating o oh, former uh, Executive Secretary, Attorney Vic Rodriguez, dahil nag-viral uh, ang kang, kanyang pag-repost kay former President Rodrigo Duterte. Okay? So, ayan, si Soro absent. Okay. Balikan muna natin. Okay? Ngayon, mga kababayan, uh, si Attorney Vic ay nag-repost ng interview or uh, ng statement ni Pangulong Duterte three days ago. Okay? So, yung kanyang, uh, ito, pakita natin. Tapos, balikan natin yung mga eksena ni Attorney Vic. Alright? Ayan, three days ago. So ayon kay Attorney Vic sa kanyang reposting na nagva-viral na at this point in time ay nasa 8.3 thousand shares and 1.5 million viewers views na. Okay, eh, tignan natin. Yeah. 1.5 million views. Sabi ni Attorney Vic Rodriguez, okay, ayan yung mga palangga. Sabi ni Marilou Picon, I noticed that attorney Vic's speech ni PRRD. Okay. Sabi ni attorney Vic, kasama ako sa pagtindig ni dating Pangulong Duterte at panawagan sa lahat ng Pilipino na kalampagin ang Commission on Audit or the COA na magsasagawa ng isang buo patas, bukas at makatotohanang audit kung paano ginastos ang pera na nagmula sa kaban ng bayan. Okay? Kaban natin bansa. Simula ang pag simula na ang pag-audit sa tanggapan ng House Speaker Martin Romualdez. Hands off on public funds. Okay, actually may bigat ang binitawang salita ni Attorney Vic Rodriguez and also Kabablog lang ni Coco three hours ago, I think, si uh, aking uh, BFF, aking baby girl, na si Sasro Gando Sasot, na kung saan tinalakay niya, hinimay niya, na pwede namang i-detalye o i-audit o ipakita sa taong bayan ang mga ginastos ng mga kongresista. Okay? Not only that, ang mga mafia sa Malacanang. Kinumpara pa nga ni uh, baby girl Sasot, Okay? May history kasi yan palang nga kung bakit ko siya tinatawag na baby girl. Of course, mas bata siya sa akin, kaya baby girl ko siya. Okay. So, ikinumpara niya ang auditing dito sa uh, House of Representatives dito sa Amerika at doon ipinakita niya sa kanyang vlog na ultimong uh, maliliit Uber, taxi, mga pang soda or anything na mga meals, di ba, na maliliit na amount ay recorded sa House of Representatives ng Uh, Amerika. At sinasabi nga ni Sas doon na itong sila Martin Romualdez na mahal na mahal ang Amerika, bakit hindi tularan ang sistema sa uh, <clears throat> politika or sa US government. At lagi nating sinasabi yan. Uh, hindi man about you know, uh, expenditures ang sinasabi ko, but like kong sinasabi, bakit hindi nyo gayahin o tularan not only the US, but iba't ibang bansa na maganda yung sistema nila sa government. Okay, balik tayo kay Atty. Mindivik. And thank you, Sas, kasi, you know, marami na tayo nagigising. Kaya mo, napapaos yata ako ngayong araw na to. So, marami na tayo talagang mga nabudol na nag-speak up. At isa sa pinaka, pinaka-core, pinaka-close, pinaka-dikit ni Bongbong Marcos, ni Kuting ng Norte, si Attorney Vic Rodriguez. Okay, balikan natin si Attorney Vic. Sino ba si Attorney Vic Rodriguez? Di ba during the campaign kasama natin siya, spokesperson ni Kuting, chief of staff, laging tagapagtanggol sa kanyang mga mga binabato sa kanya ng mainstream media. Okay? Kasama natin, hinangaan natin si Attorney Vic na matalinong abogado, malumanay, magaling, maayos ang kanyang pagkakamada ng kanyang mga uh, statement, which is totoo naman. Then ano ang nangyari dyan? Nung nanalo na si Kuting ng Norte na pinaka-ungrateful at si Lisa as Marcos Araneta, pinaka-ungrateful na mga nilalang na mga maitim ang puso sa buong mundo na nakilala ko. Di ba? Ay tinira kaagad nila ng patraidor si Attorney Vic. Okay? So itinalaga ni Kuting ng Norte si Attorney Vic bilang Executive Secretary. So ano ang nangyari? Nagtantrum si Lisa Ahas Araneta Smugs and even si um, Dark Choco, yung asawa ni Don Solueta, si Lagdameo. Si Anton Lagdameo, di ba, nag sila dyan dahil doon sa appointment ni Pastrana. Supposedly, yung, ano, yung, yung appointment ni Chief Pastrana sa Philippine Ports Authority at naging kasabwat at ginamit ni Lisa As Araneta Marcos ang isang busabos na vlogger na si Taning. Okay? or si Ray Joseph Nieto na niyayakap na ni Aida ngayon at I hope yakapin siya ng maigbet ng bonggam-bongga -bongga, silang lahat ay sinira at tinira nila si Attorney Vic Rodriguez na ito daw ang pagsup ang uh, naudlot na pag-appoint dito kay Pastrana sa PPA ay mayroong conflict of interest dahil ang business partner ni Pastrana na si Dennis Trajano ay Uh, ang ang asawa daw nito ay kapatid okay ng ah uh, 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 yeah kapatid okay ng sister okay ng executive secretary's wife okay kapatid ng kanyang asawa ni attorney Vic so inano nila uh, talagang uh, sinira nang sinira si attorney Vic dahil yun ang utos ni Lisa Smuggs ba? Diba? pinagbintangan na kesyo, uh, merong offshore account. Actually, isa ako sa mga kinausap ng kaibigan ni Kuting na taga San Francisco. Uh, I forgot his name. Um, is it Herman? Or, masa meron siya kaibigan sa taga San Francisco na sinisendan ako ng mga fake news against attorney Vic Rodriguez. Pero ako during the time, dahil unang-una -una, hindi ko na makalala si attorney Vic personally, never ko nga siya nakita in person. You know? Kaya sabi ko, pakikiramdaman ko muna kung ano ba yung katotohanan. So tinira ni, uh, ni Lisa As Araneta Marcos si Rodriguez dito sa Pastrana issue na to kasi conflict of interest dahil ang, ang, uh, ang asawa ni Attorney Vic ay, uh, you know, sister niya, yung wife ni Trajano, da da di ba? Dahil ang uh, negosyo ni Pastrana ay related sa posisyon na kanyang hawakan. Pero after, okay, after that na hindi naman natuloy ang uh, posisyon na binigay sa PP kay Pastrana, ano nangyari? If you talk about conflict of interest, sa lahat ng mga pasabog o mga expose ko, even sa national housing, sino ang inappoint dyan? Di ba? Sino ang mga inappoint ni Lisa Smugs? Hindi e ang dating mga dilawan din na may conflict of interest ang kanilang line of business. At yung PPA ngayon na si Jay Santiago ay what? May apat na bonggang-bonggang mala Beverly Hills na bahay na binili in less than a year na namumuno dyan sa PPA at sa administrasyon ni Kuting ng Norte. Hmm. Ngayon nga palaga, ano ang issue dito? di Diba, pinagtulungan nila si Rodriguez. Okay? Binato ng binato ng issue ng conflict of interest. Pero ang totoo, ang hindi alam ng taong bayan, nung time na talagang pinapili ni Lisa Smuggs ang kanyang asawang under the sayang walang yagbols, pinapili, kabagat tinorture ni Lisa ang utak ni Kuting na wala namang sariling paninindigan talaga na tanggalin si Attorney Vic Rodriguez kaya nagwagi ang ahas. Di ba? Nagwagi ang as bilang, uh, tinanggal bilang uh, Executive Secretary but later on, ay gusto na lang i-appoint ni BBM, kuting ninyo si Attorney Vic bilang Chief of Staff. Napermahan na ang kanyang appointment, ayon sa ating ay, hindi lang naman ako nag-expose nag niyan. Di ba? Ang nag-expose niyan. But anyway, marami. So ngayon, yun yung kinuwento ko sa inyo ayon sa ating puting ahas nung nakita ni Lisa as Araneta Marcos nung September 17, I believe, on the way sila sa New York na penermahan ni Kuting ng Norte ang appointment ni Attorney Vic Rodriguez as Chief of Staff, ginombag niya si Bongbong. Kaya nung pumunta sa New York, pagbaba sa aeroplano ay naka-sunglasses, naka-shades para pagtakpan ang kanyang pasa. Okay, so yun yung chika. Ano na nangyari ngayon sa ating bayan? Dahil isa sa kanilang itinapon ay si Attorney Vic Rodriguez. Si, actually, tinraidor. Di ba? Tinraidor ni Lisa at ni Bongbong. Kaya ngayon, wala na silang tagapagtanggol na may utak at may galing. Ang tagapagtanggol nila, mga uhugin. <laughs> mga uhugin na walang aral. Yan, di ba? Wala na silang core group. Wala na ang maharlika sa kanila dahil nagising ng mas maaga sa pambubudol nila. Okay, ano pong ibig sabihin nito? Okay? Sa nangyayari ngayon sa pag-aayon o pag pagsang-ayon ni Attorney Vic kay Pangulong Duterte sa kanyang statement na dapat talagang busisiin o ipakita ang transparency i-audit itong mga jejimon na mga kongresista at mga senador o yung mga taong nasa gobyerno. Ito sa po itong malaking hudyat na nasa panig natin si Attorney Vic Rodriguez at naniniwala ako na hawak niya ang alas. Hindi lang isang alas, apat na alas. Alright? Kasi kung matatandaan ninyo, may mga nagme-message sa akin, sabi niya, Miss Maharlika, may connect ka ba kay uh, Attorney Vic? Sabi ko na gano'n, never ever kung nakilala si Attorney Vic nung umuwi ako, may nakita ba kayong picture? Hindi. Okay? Wala akong connect sa kanya, but ako, I'm looking forward, na meet ko siya one day, you know, magkasama kami sa speak up day. Kasi yun ang hinihintay ko kaya Attorney Vic. And I believe, mag-speak up day na siya. Kasi three days ago, ay nag-speak up day na siya patunay na talagang umaalmas siya sa mga kapalpakan ng ating Kuting at Ahas administration. Actually mga kababayan kung babalikan natin ang mga posting ni uh, Facebook post ni uh, Attorney Vic Rodriguez makikita mo talaga ang kanyang pag uh, not really alsay pagkadismaya dito sa gobyerno ni Kuting kasi in July 2024 nung July four pala sorry. In July 24 this year nung nagso na si Kuting ng Norte na dating, 'di ba? Dating sangang-dikit ni Attorney Vic, pero dahil sa pagtantrom ni Lisa Smuggs at gusto niyang matanggal, o oh, tinanggal actually si Attorney Vic para mamayag pag ang agri business, I ano, agri smuggling business ni Lisa at ni Tambaluslos at ng kanyang kapatid na si Martin Araneta at itong si Michael Ma ang mga kasabwat nila. Kaya naman ay tuluyan ngang nawala si Attorney Vic sa picture ng mga ahas at kuting admin. And that's good. I think ito yung pinakamaganda na nangyari kay Attorney Vic. Bakit nga naman ikaw magtatrabaho sa ganitong mafia? Even si Attorney Glenn di ba? Never ever. 'di ba? Siyang mag work under sa, 'di ba? Inoferan siya ng crams nga ng tiraterang posisyon sa sa interview ko sa kanya dahil ayaw niya nang magkipag magtrabaho sa mafia na gobyerno. Balikan natin nung July 24 ang refleksyon ni Attorney Vic sa Sona. Ito yung nakikita natin na uh, ako binabasa ko yung ano yung uh, galaw ni Attorney Vic. Alam ko na hawak niya ang apat na alas, hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat. Right? Sabi niya dito, nung, 20, nung July 24, inaasahan ko nakasama ang electoral reform sa mga prioridad ng Pangulo sa katatapos lang na State of the Nation address. ba? Diba? Again, hindi kasama ang electoral reform dahil nga kasabwat ni Lisa at ni Bongbong Kuting ang Smartmatic. Sabi nga ni Attorney Vic noong July 24 after the Sona of Kuting, akway ka isa sa panawagan na ibasura ang Smartmatic at isulong ang hybrid election process habang may panahon pa. All right. Sabi niya pa nga ni Attorney Vic, hindi tunay, hindi tayo tunay na babangon muli kung patuloy natin ipagwawalang bahala ang usapin ng electoral reform. Kaya nga yan ang pinaglalaban ni Attorney Glenchon, at aabangan natin sa October 17 yung uh, hearing kung saan uh, hindi you know, dapat na disqualify disqualify ang uh, Smartmatic para mag-supply sa atin ng vote counting machine or vote cheating machine. All right? So tinitingnan natin yung mga galaw ni Attorney Vic at makikita mo talaga, okay? Yung kanyang pagkadismaya. Sabi niya kasama ako this is July 24. Sabi niya, kasama ako sa ilang personal lad na bulontaryo at lantaran ang pakikipaglaban mula sa taong 2016 hanggang 2022 na maalis sa kamay ng mga dayuhan tulad ng Smartmatic, Tiwaling, Comelec Officials. Sabi niya, mapagsamata ng politiko at ilang pamilya ang pagpili ng ating mga susunod na mamumuno na siyang muhulma sa kinabukasan ng ating bansa. Okay, isa yan sa mga binitawa ni uh attorney Vic Rodriguez and also may mga post si attorney Vic Rodriguez tungkol sa what dito sa uh, issue noon sa Love the Philippines na kung saan ay gumamit ng stock footage ang gobyerno actually marami pang mga mapapansin mo na talagang uh, dismayado si attorney Vic Rodriguez sa kanyang dating uh, kaibigan or co boss na si Koting. Kakaloka, di ba? May 11 of this year, nagsimula si Attorney Vic. Uh, nakipag meet up sa mga bongbong Marcos o BBM supporters na akala nitong mga BBM supporters na to ay talagang para sa pagbangon o sa pagbago. So anyway, ito ko yung kanyang mga Facebook post. Meron pa nga siyang balik tanau. Okay, may mga balik tanaw si Attorney Vic na nakiinong May 4 na ayan o, ato pala si Chet Pastrana, you know, yung mga kasama niya sa campaign, di ba, nagbabalik tanaw siya at nagpapasalamat sa mga taong ito. Ay, ah, ito nga, balik tanaw, sabi ni Atty. Vic May 4. Masaya akong kasama ang dalawa sa maraming kaibigan sa pagunita ng makasaysayan at matagumpay ng kampanya ng ating pinamunuan noong nakaraang taon. Hindi mabubuang kwento kung hindi mababanggit ang milyon-milyong tunay na nagpakahirap, nagpakita ng malasakit at umasa ang may bu nang may buong pagtitiwala katulad ni uh, binibining Grace Chan na siyang nagpasimula sa caravan at mga higanteng pagtitipon sa buong lalawigan ng Nueva Ecija, uh, municipality of San Jose noong, noong no, nilagay niya ng date noong 2021, 2022, ay March 2022, April 2022 kasama si Chat Pastrana. But anyway, si Chat pala na cheat. Cheating machine pala yun alright So ano to? 'Di ba? Ngayon, makikita mo na nagaantay na lang tayo ng tamang panahon. Okay? Good timing. Para ilabas ni Attorney Vic ang kanyang apat na alas. <laughs> I wish na nanonood si Attorney Vic Rodriguez ngayon at tignan mo inumpisahan sa kanya ang pag what? Pagsira sa kanya. Imagine niyo kung gaano ka walang hiya, gaano ka mafia, gaano ka syndicate. Okay? Ang gobyernong ito na ahas at kuting. Kaya nakikita niyo wala nang mga tao na wala na actually nauna si Attorney Vic bago pa ako. Uh, wait a minute. September, August, nagsalita ako. Ah, nagsalita ako ng August, na pa si Attorney Vic. But anyway, di ba, nawala na yung mga core, group, core supporters ni Kuting, yung talagang nagmahal sa kanila na totoo, na walang, like ako, di ba? Nang walang pisong hiningi sa kanila. Pero dahil tinarantado nila yung kanilang mga supporters, nag sila, nagtaksil sila sa mga loyalista na pinaasa nila, pinaniwala nila ang mga loyalista na para sila sa pagbangon at pagbabago ng Pilipinas. Pero ang inumpisahan ng asawa ni Kuting ay what? Tanggalin ang mga nakahadlang sa kanyang smuggling business. Tignan nyo. Tinanggal si Attorney Vic. Di ba? Ano nangyari? Gumanda ba ang pagpapatakbo ng Kuting at Ahas Administration? Si Vic Rodriguez ang tagalig, taga, taga uh, sa mga binabatong kontrobersya dito kay Kuting. At naniniwala ako na isa siya sa pinaka, uh, isa sa mga susi kung bakit naging popular si Kuting. And of course, ang pinaka susi talaga na nagpanalo kay Kuting ay ang Smartmatic. Right? Alam natin yan. But now, sabi ko nga, noong nagsalita ang isang fair lady Maharlika, mag-isa pa lang ako na walang Kumbaga, walang inindang sibat na babato sa akin dahil wala naman akong kinatatakutan sa gobyernong puting at ahas dahil hindi naman ako natatakot na kapag ako ay nag-expose ng kawalang hiyaan nila, ay magugutom ako. Kaya nga I started exposing sa lahat ng mga katarantaduan ni Lisa Smugs ng babaeng ahas noong Agosto. Okay? Kaya sa nangyayari ngayon, 'Di ba? Panalo ang bayan ngayon. Hindi pa lubos na panalo, pero nagbubunga nga ang ating mga pasabog dito. Imagine niyo, sabi ko nga ang isang uh, former executive secretary at kasama nila, 'di ba? Kasama, halos araw-araw for sure, magkasama ni Kuting si Attorney Vic. You know, nag-nag nag ano yan mga 'yan, nagmi-meeting, uh, 'di ba? Kung paano sagutin 'yung mga nagbabash sa kanya o na, na, sumi, naninira ng na mga mainstream media during the time. Pero sa isang iglap lang, nung nanalo sila, ay tinapo nila ang kanilang mga core supporters kasi feeling nila, forever sila dyan sa pwesto. At akala nila hindi lalabas ang mga baho ni Kuting at ni Lisa na pangangamkam na pakikipagnegosyo sa mga smugglers. Pakikipagnegosyo o paniningil sa mga posisyon. Payola, bribe, at lahat ng katiwalian. Sabi pa nga ng alaga ni Lisa Smuggs na naglilimahid sa kanyang <laughs> naglilimahid sa kagutuman dahil isang mga scammer na si uh, Taning ang na lang daw si Attorney Vic at maging okay na ang administrasyon. Tinanggal na si Attorney Vic at marami pang pa mga na-rodtag. Ano yung rodtag? Yung mga in, mga inappoint during sa time ni uh, uh, Attorney Vic, 'di ba? Pinaginitan niya na vlog ko na yan, pinag pinaginitan ni Lisa Ahasian. Ano nangyari? Nag20 pesos ba ang bigas? Nagmura ba ang mga bilihin? Hindi ba wala bang mga smugglers? Lalong nagyabong. And yung uh, Philippine Ports Authority, okay? Yung Philippine Ports Authority na posisyon, okay, na supposedly nitong si Pastrana na ibinigay kay Jay Santiago, ano nangyari? Kurakot pa sa pinakakurakot. Pinakita ko na sa inyo ang kanyang apat na mala Beverly Hills na bahay. See? The reason why talagang ang intensyon ni Lisa Ahas Araneta Marcos, a.k.a. Paul Boron, bigaon, okay, para tanggalin si Vic at pag ang kanyang pangangamkam at siya pala ang magdidiposito ng hindi lang 100 million na binabato nila kay Rodriguez kundi multi billion okay na ita-transport nila o tinransport na nga sa kanilang offshore account si nakita niya na ngayon so ngayon uh, bonggang-bongga ang Facebook ni Attorney Vic at nabubuhay sana Attorney Vic Rodriguez, tuloy-tuloy ang iyong pag pagkukuda, okay? Paglilita mm. Kasi, 'di ba, hindi na lang hindi na lang ako ngayon, may Vic Rodriguez, may Pangulong Duterte at itong dalawang taong ito ay they are credible. 'Di ba? Credible ito. Dating kasama ni Kuting at ako I believe I hope, 'di ba? sa tamang panahon ay ilabas ni Attorney Vic ang apat na alas. For sure na sa kanyang apat na alas. Hindi natin alam, baka kay na Digong ang uh, pulboron video o na kay Hindi natin alam, baka si Senator Amy ang magpasabog ng Polboron, but I doubt it. Mm. ba? Diba? Kasi ang ayon sa ating puting ahas, gigil nagigil na raw si Amy Marcos sa mga Romualdez at sa mga Araneta dahil napapahamak ang kanyang kapatid. Pero sa akin naman, hindi naman sinto-sinto ang kanyang kapatid para magpapaniwala sa mga sul-sul ni Lisa Smuggs. But, well, what do you expect? Tatamad-tamad nga si uh, Kuting. ba? Diba? Umaasa lang siya sa script. So definitely, tatangutang mo siya talaga sa mga Romualdez at Araneta. Hmm. At dapat kung lumabas man siya, lumabas na siya ngayon. Huwag niya nang patagalin si uh, Senator Amy Marcos kasi marami rin siyang alam. Kung si Attorney Vic may apat na alas, anong hawak ni Amy? Star? <laughs> o pulburon? Di ba? <laughs> Ay, nako. Sabi ni Rayster, Amy Marcos, pauto, ano? Pauto ka na naman. <laughs> well, tignan natin, di ba? Dahil sabi niya, Uh, insecure si Lisa as mag sa kanya, well nakikita nila alam mo, tinitinan ko yung mga Facebook page, pati kay kay uh, Center IME, sa kanila lahat, pati kay Lisa, my God sobrang bagsak ng engagement maliban sa bagsak yung uh, trust rating at ang uh, approval rating ay makikita mo na gigil na ang taong bayan sa kanila, right? Uh, Princess Maui, you're here thank you palangga mm sabi ni Lucky sa na, nakaw the junior, nako, wag na uy. Sabi niya, I wag na uy. Eh, may nakarating sa atin na maglilitanya daw siya. Eh, bigyan natin siya ng chance. na maglitanya siya. Kung maglitanya si Amy laban sa kapatid niya, alang-alang sa taong bayan, edi palakpakan natin siya. Pero tignan natin. ba? Diba? Tignan natin kung hanggang saan niya pagtatakpan ang kanyang kapatid sa kanyang nalalaman. Alright? Ay, by the way, mga kababayan, alam nyo ba na si Attorney Vic Rodriguez ay hindi, never ever, nagkaroon ng sweldo kahit piso sa pagiging -pag executive secretary niya kasi hindi siya pinasweldo. Actually, inilabas siya ng Philippine Star, I think, o Inquirer. Uh, you know, bigla ko lang naalala, mayroon akong kopya niya yun, ng mga sweldo ng mga cabinet, eh uh, ng mga inappoint in ni Kuting. Hindi si si Victor Rodriguez dahil yun ang basbas ni Lisa Smuggs. Naalala niya may lumapit sa atin dyan sa mga assistant secretary, uh, dyan sa, PC, sa PCO, Presidential Communication Office, na hindi rin nila sinuwalduhan. Pero pinush natin ang pinush, kaya itong mga, mga taong yon ay nakasweldo. Pero si Attorney Vic ay hindi nila sinuwalduhan. right? Sabi ni Pedro Hill, hindi naman pareho ang tatay ni Amy at Bobo Man. O nga, no? pa-DNA natin sila palangga. Akaloka? Hmm. Never na talaga ang Marcos. True, sabi ni Dennis Gabaka. Yes, marami naman. pwede namang kontreras, ba? Diba? Pwede namang maharlika. Bakit hindi? Bakit pag-settle kayo kay Marcos, eh mambobudol nga. <laughs> John Lab siya pag tumakbo ba ako, i-ano niyo ba ako, iboboto niyo ba ako? Sabi niyo ako, iboboto niya ako. Magpa-file na ako ng candidacy ko as soon as possible. Just kidding, mga palangga. Nasakyan na naman yung mga dogyot. ka oh, Maharlika, tatakbo. Ganyan, ganyan. Alright, sabi ni Solid Maharlika, na Um, ang tagal ng speak up day, be patient palangga. Kailangan muna ilabas ni Attorney Vic ang kanyang apat na alas. At kailangan ilabas muna, okay, ang pulboron video. At nang matapos na to. Uh, di ba? Rupert, maksalis hello palangga. Okay? Lagyan mo ng shabu. Ano yun? <laughs> Sabi ni Jai, loves you. Iboboto kita, Maharlika. Ay, Maharlika Chong, 2028. Wow! <laughs> But, hindi nyo alam, ang kapalaran ng isang tao. Malay nyo. Uh, di ba? But anyway, balik tayo dito kay uh, Attorney Vic Rodriguez ako talagang masayang masaya ako dahil sabi ko nga hindi na lang yung bunga nga ako yung maingay, di ba? Nandiyan ang dami natin ngayon, andiyan kayo lahat. And we're just really growing every day. So ako, umaasa talaga ako na talagang you know, naintindihan ko naman eh yung mga dating nag-work o naging kasama ni Kuting kasi nga manggugurgur yung mga na Ayan, mga palangga, ginugurgur ako ni Lisa smug. So, tinitignan natin itong... Hi, Robbie, England. Hello. Yes, ibuboto ko na in case. Sure, win agad, sabi ni Jenina Baras and Mulan Tanaw. Okay. So, syempre ako intindihan ko, yung maraming alam, especially yung mga puting ahas ko na nandiyan pa sa loob ng Malacanang, kumukuha lang sila ng tamang timing. Sarah Vina, how are you palangga? Yes nga, napuputol ako eh. Ginugurgur ako. Lisan ko, ginugurgur ako ni, ni Lisa Smugs. <clears throat> ngayon, mga kaibigan, actually yung mga video natin, ginugurgur nila sa Facebook. Uh, <clears throat> ngayon, ang uh, nangyayari ngayon dahil nga marami na tayo at talagang uh, napakit na natin, napakita ko sa inyo na hindi tayo dito gumawa ng kwento para lang tayo mapansin. Yung mga na-expose na natin, yung mga impormasyon, yung mga expose natin, ay nagkatotoo. Alright? At sa halip, ay dumadami nga ang gustong magsalita laban sa mafyang gobyerno o sindikatong gobyerno. At kasama na nga ang former president uh, Rodrigo Roa Duterte and I believe si, uh, si Harry Roque ay nagsalita na rin. Remember, pinagtatanggol pa ni uh, Spokes Roque. Ayan. Ngayon natutuwa na ako sa iyo, Spokes. Dati na imbiyer na ako sa iyo, 'di ba? Pinagtatanggol mo pa si uh, sila ano, yung naghawakan ng tahong. <laughs> Naalala mo pinagtatanggol, 'di ba? Sabi ko sa iyo hindi ka gusto ni Lisa Smugs eh, kaya hindi ka ma-appoint. Ayaw niya ng mga you know, particularly close kay Pangulong Duterte. Kasi si Lisa as Araneta Marcos ay sukang-suka kay Pangulong Duterte at kay Inday. Nagpaplastikan ng, nagkikipagplastikan ng yan si Lisa Smuggs. Ngayon, balikan natin, bakit sukang-suka si Lisa kay Duterte? Di ba sinabi ko sa inyo? Isa ako sa inuuto ni Lisa, pero hindi ako nagpa Ang si uh, Senator Bongo o yung, you kung sino man ang pwede kong kausapin sa camp ni Pangulong Duterte, never lang naman akong connection kay Pangulong Duterte directly, but kay Senator Bongo during that time, yes. Di ba? Diba? Kahit si Senator Bongo ay makakapagsabi kung may, o kahit sino sa kanila na mahiningi akong pabor laban uh, uh, para sa akin o para sa kay Kuting. So pinupush ni Lisa talaga noon, ako at si Attorney Chong sinabi rin na yan, ang Duterte administration na iappoint si Bongbong Kuting sa Department of Agriculture. Kaya naman pala never ever na appoint ni Pangulong Duterte si Marcos dahil alam ni Pangulong Duterte na sabog at bangag, lagi sa pulburon. And I hope si Attorney Vic ay mag light sa atin, baka during you know, no na magkasama sila, baka nakita niya ng pulburons. <laughs> Baka naman, Attorney Vic. <laughs> Baka naman, nag-iintay kami, di ba? <laughs> nag-iintay kami. Imagine nyo, nagsilbi sa kanila. Tinanggal dahil daw sa conflict of interest sa pag -a appoint pag -a announce actually, hindi naman na-appoint dahil nga hindi natuloy, di ba? Na-i-appoint itong Pastrana dahil connected ang uh, you know ang ang business partner ni Pastrana sa asawa ni Attorney Vic ang layo di ba pero si Akuzar, Akuzar ng Department of Housing na ang negosyo mismo ay mga buildings di ba the same ng kanyang hinahawakang puesto buildings houses builder yun eh at ang asawa ay uh, kapatid okay, ni yung uh, chief executive, okay, ni Noy Noy, di ba? Si Teresita, I forgot, uh, y yung, asawa ni Akuzar, okay? Mm. Ni Ochoa, uh, kapatid ni Ochoa, si Teresita Ochoa, pareho ng negosyo, inappoint nila, pero si Vic Rodriguez, okay, nawala namang koneksyon. Kasi kapatid ng asawa niya, hindi naman niya dugo. Di ba? Hindi niya kadugo, definitely. Okay? Doon siya ay tinira. Pero after na ni Attorney Vic, ang ina-appoint nila ay what? Mga kamag-anak nila, di ba? Ilan ang Romualdez sa DSWD. Okay? Ang asawa ni Little Amy. Mm. Ang, uh, <clears throat> you know, atong pinakita ko, nito ba yung chart natin? Nandito ba yung ating, meron ako niyan dati, I hope nandito. Okay. Pinalitan na natin. Ah, wala, ang dami kasi natin pinopost dito. <clears throat> wala na yung matrix natin dito sa ating... But anyway, di ba? So nakita ninyo? So, nagbumerang lahat ang mga kasinungalingan at pagbibintang ni Lisa As, Araneta Marcos, sa pakikipagtulungan ni Antonita Taberna na nabubuhay at lumalamon sa payola at bawat na nanalaylay... nananalaytay sa dugo niya at ng kanyang angkan ay galing sa payola. Yan ang mga utosan ni Liza. At ang kanyang ampon na si Taning na paaral sa London. Yan ang tatlong yan ang nag-atake kay attorney Vic dyan sa Pastrana issue na yan kasi conflict of interest. Pero ang mga inaanak ni Lisa Ahas Araneta Marcos at pamangkin na si Paul Soriano na Amerikano, natural born citizen, labag sa batas, inappoint na presidential advisor on creative communication at komita conflict of interest kasi ang kanyang uh, product Wow. Wow. Putol na tayo. ginogorgor na tayo ni Lisa Smuggs. Okay? So balikan natin. Itong si uh, Paul Soriano. Okay? Piso lang daw ang sweldo. Pero conflict of interest kasi lahat ng proyekto ng uh, Department of Tourism at iba pang mga departamento na pwede niyang pagkakitaan ay dinadaan sa kanyang production company. Si binoljak na binoljak o pinag-initan si Attorney Vic na wala namang blood relation doon sa sinasabi nilang uh, tao na business partner ni Pastrana pero itong mismong pamangkin ni Lisa Ahas Araneta Marcos na si Paul Soriano Amerikano ay what? May ari mismo ng kumpanya at doon nga nagkaletsi-letsi doon sa Department of Tourism. ba diba? Merong comment din si Attorney Vic. 'di ba? Doon sa nag-discover din ni Sass na uh, stock footage. See kung gaano ka ah uh, kamafya ang gobyernong ito. At marami pa mga palangga. No, wala yung live ko ano. Kaya nga may maya maya ka ginugurgur palangga. Sabi ni Ella Edwards, I know. Ang taas-taas ng signal ko dito palangga. Nagbabayad tayo ng mahal sa ating internet service. 'Di diba? Tapos na puputol-putol tayo mga jutang jenemis. Oh. All right. Then Scorpion, mamarin ka yung film na The Fisher ngayon ay kay Paul Soriano. Really? Hindi ko alam yan mga palaga. Maharlika versus Mafia. After two years, yung impeachment ni Ngiwi para makatuterm si VP sa 2028 uh, President Ray sabi ni The Cooking Dad. I know, I believe two and a half daw, di ba? Pero ayoko na, mga palangga. Parang ang hirap. Imagine mo, mag-aantay pa tayo ng panibagong one year kay Koting. Well, kung talagang matatanggal siya by all whatever means, di ba? Let's see. But hindi natin hawak ang bola. Baka si Atty. Vic hawak niya bola. <laughs> hawak niya alas, di ba? Uh, kung hawak niya Atty. Vic kang alas, hawak ni Digong ang polboron video. I don't know. Di ba? O baka hawak ni I, well, I doubt it, mga palangga. Well, see, ano sa tingin niyo? Piso ang sahod pero baka under the table ang bayad mula sa taxpayers money sabi ni Care ni Carrie King. Ayun na nga palangga. At unang-una nila may nilabag si Kuting na batas na mag appoint ka ng natural born US citizen. At nawala na si Paul Soriano sa picture, 'di ba? Sinabi ko sa iyo, 'di ba? Pinaamin ni Kuting ng Norte si Paul Soriano na dahil nasisira na ngayon kanyang ano eh ang kanyang uh, trust rating dahil isa sa ginagawa ni Paul Soriano 'di ba? Sinabi ko 'yan sa inyo na kinausap 'yan ni Kuting na pinapaamin si Paul Soriano kung siya talaga na uh, Aminin niya lang na siya yung nasa likod ng stock footage na 'yon. Kasi yung DDB, 'di ba? Si uh, Chua ay uh, tumawag kay Kuting. Na what? Na si Paul Soriano talaga ang behind doon sa stock footage na yun. Kaya di ba sabi ko, out na siya totally, pero hindi pa siya officially na tinanggal as presidential adviser. Kasi wala pong pronouncement ang Malacanang. Again, kaya natin siya pinag-uusapan kasi pinag-uusapan natin si Attorney Vic na tinira nila about sa conflict of interest. Ito, hindi lang to conflict of interest ang ginawa ni Lisa at ni Kuting kay Paul. Paglabag sa ating konstitusyon sa katastaasang batas ng Pilipinas ang i-appoint at isaksak sa loob ng gobyerno ang isang Amerikano. Di ba? Kaya nga ako, hindi ako ma-appoint palangga. Amerikanang hilaw. <laughs> Di ba? Kaya kahit anong kasinungalingan, binabato ni Lisa Smug sa akin na ako daw ay bitter lang dahil hindi ako na-appoint. Eh, jutang jenimis mo, ikaw ang bitter dahil wala kang, never kang naging US citizen dahil pangarap mo yan nung ikaw ay nasa New York. Kaya, di ba, very New York ka. Oh. You're not proud of being Filipino. Kaya sa interview, I'm very New York boy. Yung pala, very pulburon. Very smugs. Di ba? Mm. Leche. Military takeover na, sabi ni Estelito. Alright. Ngayon, mga palangga. Okay? No more smart magic. Sabi ni Gracia Digal, wish ko lang mag-plan Si Grace nagalit na. na Ngiwik. <laughs> sabi ni Dance, pansinin mo ma'am yung in-expose ni Sas na concurrent resolution 10. Meron doon, uh, ano yan, friendship na wala ka. Na friendship born in crime. Uh, o oh, sige, tignan natin yung palangga. Ngayon, Very kawatan si Lisa, sabi ni Cotton Finn. Exactly, mga palangga. Ay, nako, sabi ni Jensen, very Polvoronic, Yeah, very Polvoronic, Not very New York. Very Polvoronic. Pa-shout out si Cynthia Shaw, sabi ni Palanga. Ah, saan na si Palanga? Henry Sodario. Yes, Miss Cynthia Shaw. Kumusta po? Have a good day. Very smugs. Yes, Sarago BBM Alice. So again, mga kababayan, ito na ang hudyat. Napapunta na tayo doon sa, yung nagsabi kanina, pa-impeach ba, matanggal na. Hindi na tatagal yan. Imagine mo, magit isang taon lamang. Puro kontro, not kontrobersya, puro katiwalian. Puro pangangamkam. Alright? Ang ginagawa nitong Kuting at Ahas administration. House of Representatives. Yes, thieves, mga kawatan, sabi ni Majarani. All right. George from Greece. Arnel and George from Greece. Thank you for watching your fair lady, Maharlika. Ayan, sino yung nagpa-shoutout? Si Black G. All right. So, ngayon mga kababayan, <clears throat> mga palangga ko, uh, antayin na lang natin ang mga sandali dahil malapit na. Manawag ng tayo ka, Attorney Vic. Attorney Vic, baka naman gusto mo ilabas yung apat na alas natin dyan. Kung <laughs> isang alas lang muna. <laughs> Di ba? But my goodness, buhay na buhay yung... point 1.6 million na actually. Buti hindi na kontrol tong uh, Facebook ni Attorney V kasi yung sa amin kontrol ni Lisa Asmag so oh. nawawala-wala nga tayo di ba? Mm. Ayano, oh. oh. Sidigong gigil nagigil na oh. So, ayo Attorney V, mabuhay naman yung Facebook page araw-araw ka naman diyan. Ibigay mo na sa amin ang gusto naming marinig patungkol sa Mandarambong patungkol sa coating, hindi pa uli ang lahat, ba? Diba? But again, naniniwala ako sa proper o sa tamang timing. And I am being patient na uh, maisa, you know, mo ang mga nalalaman mo pa. <laughs> 20 billion a year from OFW, nasa na, sabi ni Noel Francia. Sabi ni Tatay Digong, mag-ingay tayo, sabi ni Catalina Dalmacion. Eh mga palangga na na nga ako sa kaiingay eh. Sa gabi-gabi, araw-araw nga lola niyo na papaos eh. And I'm glad you're there. 'Di ba? Sa sabi ni Sama Tribe TV, ka si Clarita Carlos, kayan kailan kaya may pasabog si Attorney Trixie parang nagpaparamdam na. Oh yeah, that's good ano, no? Good point. Yeah, maraming alam yan si Attorney Trixie. Oh, kailan ba? Attorney Trixie, baka naman. Ikaw, oh, basket case ka daw sabi ni Lisa Ahas. Baka naman, di ba, magsitapang na tayong lahat. At si uh, Clarita, I don't think so, mga palangga. Baka ilibing na lang niya. Isama na lang niya sa libingan niya yung kanyang nalalaman kasi nabigyan siya ng generous allowance. Grabe mga palangga, ginogorgor talaga tayo. Nakakaloka, ginugur-gur tayo ni Lisa Smuggs Never give up, left the earth Si Lisa Smuggs, left the earth Ay, nakot Anyway, mga palangga, lagi tayong ginugur-gur O, ayan muna, mag-commercial muna tayo sa lahat ng mga OFW US, Canada, UK, and Europe Please download, send, wave up You'll get a chance to win uh, Shopping spree ngayong October Tuloy-tuloy po ang pamimigay ng ating uh, Sendwave family. And you'll get $20 also for the first-time users. Okay, dog. Ayan. Narinig niyo ba ako? Hindi ko nakikita yung sarili ko. Jotang Genemes talaga to. Oh. Nung Lisa Smugs na. Nawawala talaga ako. But anyway. Mm -hmm. <laughs> sabi ni Jerry Suarez, magbayad ka ng internet para umayos ang signal mo. Ang taas-taas ng signal ko palangga. ga. Diyos ko, pinakamahal ang binili kong internet connection, di ba? Yung high speed, ika nga. Remy, you're here, palangga. Asa na yung relo ko? Padala mo na. <laughs> Ay, nako. We're just here waiting, sabi ni Janet uh, ni Yeah, nawawala ako palangga. I don't know why. Ang taas sa ng signal ko. Eh, gusto ko ni Lisa Smugs. From Singapore, I see JFC Fieror, How are you? Mm -hmm. Anyway, mga da, this is your fair lady, Maharlika. And I hope ilabas na ni Atty. Vic ang apat na alas. At ilabas na rin ang Polboron video para matapos na ang kahibangan ng Kuting Ahas Polboronic Smugs Administration. This is your fair lady, Maharlika.